Samantala, may botohan din po sa Talisay City Jail dyan sa Cebu. Makibalita tayo live mula kay Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV. Fe? Yes, Ivan, pasado alas 6 kaninang umaga, nagsimula na sa pagboto ang 793 na mga persons deprived of liberty dito sa Talisay City, Cebu Bay GMP. 695 dito ang male PDL at 98 naman ang mga female PDL. Alas 5 pa lang kaninang umaga, kinuha na ang mga gagamiting balota galing sa 10 iba't ibang clustered precinct ng Talisay City. Nakahanda naman ang mga Special Electoral Board o EBs dito sa loob ng Talisay City Bay GMP facility. Ang visiting place at ilan sa mga detention cells ang nagsilbing special polling place ng mga PDL. Dito sa Talisay City Bay GMP facility ang isa sa mga may maraming PDL na makapag-vote sa probinsya ng Cebu. Abot sa mahigit 3,000 PDL sa Cebu Province ang pwedeng makapagboto. Ayon kay Jail Superintendent Richard Tulabing, ang warden ng jail BGMP male dormitory na hinikayat nila ang mga botante na makapagrehistro o ang mga PDL na makapagrehistro at makaboto dahil karapatan din nila bilang Pilipino. Nagpapasalamat naman ang mga PDL na binigyan sila ng pagkakataon na makapagboto kahit na sila ay nasa piitan. Ayon 4,474 PDL sa buong rehiyon ang mga botante, 4,052 ang male at 422 ang female. Naka-red alert na Talisay City BGMP simula pa lang alas 4 kaninang madaling araw. Fe? Ayan, maraming salamat sa iyong ulat. Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV.